Shoutout kay ate guys, ang ating kababayan sa Pilipinas. Ito ang birthday boy. Hello Jack. Ito ang birthday boy. Yan pala si Jack, yung nag-birthday. So ginawa natin ng lobo. Ngayon putukan. 1-year-old na po siya guys. Shoutout sa kay ate. Ano pangalan mo din? Chati, taga Mindanao, Bukidnon. Oy, Bisaya man din day. Oo, Bisaya. Taga Davao po kote. Taga Malaybalay. Oy, shoutout sa taga Bukidnon. Shoutout sa taga Bukidnon. Malay-balay. Break ba na? Oo, te. Search ko te, naman. Walang walang number. Yun lang. Direct balon. Anong profile? GB. Ikunin ko kasi ito. Green o, basta nakabutang gani og GB. Green ang color sa profile. O na, ako na. Greg Balloons. Hi guys, this is Amir Khan, two-time world boxing champion. I'm here with Greg. Make sure you subscribe on his page, Greg Balloons. Alright bro? Yeah, thank you bro. I told